Hello everyone, this is Roy again, ako na naman. So, etong fourth client today, June 7, Sunday. Itong brand new na nakita nyo sa likod, sa brand new Toyota Rush. Ito si Ma'am Cherie, kausap ko na siya a few days ago. From Sunshine Village dito sa Talon, Las Piñas City. So they are requesting to install the Supreme Dashcam Lenovo plus the Lenovo Power Box dito sa brand new Toyota Rush nila. So right now, ni-install na ng technician ng all about time. Then yan, maya maya makikita niya matatapos na. So ang ganda rin ang kulay ng Toyota Rush yan. And so mamaya pakita ko lang quick video lang anong mangyayari. Then mamaya last client for today dito sa Sukat, Paranaque. So that will be the fifth client for today. And ang dami na kasi nakapila sa all about time. So yung mga nag-PPM po, tawag po ng tawag. Nakikita nyo yung pinapost namin. Naka-schedule po kasi yan na sila po yung mga nauuna ngayon na naipopost namin. Sila po yung mga nagpa-reserve na a few weeks or a few months ago na. Lalong-lalo na yung mga clients na nagpa-reserve na back in March pa. So later pakita ko sa inyo.